Yan, what's up po mga kahangin. Ngayon po, pinapakilala ko po sa inyo ang aking laruan na akin na pong ipinapaampon ngayon. Yan po, ito po yung itsura niya. PCP Woodstock, MB barrel. Ito po, smooth twist po siya, 6 inches groove dito sa pinaka-tip with silencer na po. Tapos yung scope po niya is T-Eagle MR. And ito po yung specs niya. Ito po yung specs ng ating scope. Yan, first focal po ito. First focal po ito. And naka West Hunter mount po tayo with T6 receiver. At the same time SS stainless steel na po yung laman nitong balbula po natin, ano. Yan, swing type po siya with of course hammer type na stainless steel din. Trigger mechanism T6 din po. FPS po niya is 1800, accurate within 50 at 0.0. Yung 50 yards or 50 meters po, gitna po o sentro po siya. Zero po siya, mga sir. So sa mga gusto lang po, so sa mga interesado po, i-PM po ninyo ako para sa price natin. Ito po siya mga lods, and sana po magustuhan po ninyo.